Praise God. Magandang gabi po sa ating lahat. Sa atin po mga kapatiran, diyan po sa Oriental, Mindoro, sa Pangasinan, sa Paranaque, sa Sagana, at dito po sa Bacoor. Praise the Lord. Ngayon po ay Lunes na naman. Ngayon po ay magbibigay tayo muli ng pasasalamat sa Panginoon. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. So let us give thanks to God. At bago po tayo magsimulang magpuri sa Panginoon, hayaan po ninyong basahin ko ang Psalms 119 verses 164. According to Songs of David, sabi niya, I will praise you 7 times a day, because all your laws are just. Those who love your law have great peace and do not stumble. Yan po ang sinasabi ng New Living Translation. Ayon po sa salita ng Diyos, pupurihin kita 7 beses isang araw. Sabi po ng kasulatan na 7 beses na pupurihin ng Panginoon ni David, ng mga lingkod ng Diyos, ng mga anak ng Diyos, ang ating Panginoon. 7 beses niyang pupurihin ng Panginoon sa loob ng isang araw. At tayo po hindi lamang 7 beses, kundi higit pa, sapagkat ang batas ng Diyos ay matuwid. At ang mga umiibig sa kanyang salita, sa batas ng Panginoon, sa kanyang kautusan, ay mayroong dakilang kapayapaan. Meron siyang peace, meron siyang kapayapaan, kapanatagan, at hindi siya matitisod. Sinasabi ng kasulatan. Kaya ang isang tao po na sa kabila ng nararanasan natin sa buhay, mga problema, lalo ngayon, andyan pa rin ang pandemic, hindi po tayo natitisod, hindi po tayo nanghihina, hindi tayo sumusuko. Bagkus patuloy tayo nagpupuri sa Diyos, sumasamba sa Kanya. Kung kaya nga po, ngayong gabi na ito, patuloy po tayong hindi nagsasawa na magpasalamat sa Diyos. Ngayon po ay 6 na tulog na lamang po ay isa-celebrate po ng Jesus Be Lifted Up Church dito po sa Bacoor. Ang ikasampung taong anibersaryo, a decade of God's goodness and greatness sa ministeryo pong ito. Kaya po sa ating makapatiran at sa mga Kristiyano sa iba't ibang probinsya at sa ibang bansa, makisabay po kayo at makijoin sa ating pong Thanksgiving night ngayon pong gabi na ito sa ating Panginoon. Kaya po dakilain natin ang Diyos. Halina't sama-sama nating purihin ang Panginoon. Hallelujah! Yes Lord, purihin ka. Aawitan ka namin. Pupurihin ka namin, Panginoon. Halina't purihin natin ang Diyos. Sama-sama tayong umawit sa Kanya at magpuri sa Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Sa ating lubos-lubos, makapangyarihan siya sa ating nagmamahal. Halina, siya ay pasalamatan. Halina, purihin ang Diyos. Pagpapalan niya sa ating lubos-lubos, makapangyarihan siya sa ating nagmamahal. Halina, siya ay pasalamatan. Dakilang Diyos, dakilang Diyos at Panginoon, mag-ari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhati. Ikaw lamang ang sasambahin. Muli pa, halina, halina, purihin ang Diyos. Pagpapala niya sa atin, pagpapala niya sa atin, lubos-lubos. Magkapangyarihan siya sa ating nagmamahal. Halina, siya ay pasalamatan. Dakilang Diyos, dakilang Diyos at Panginoon.
ay luwalhati. Ikaw lamang ang sasambahin. Ikaw lamang, O Diyos, ikaw lamang ang sasambahin. Ikaw lamang ang sasambahin. Yes, Lord. Hallelujah. Sama tayong sumayaw sa Panginoon sapagkat sa Kanya'y may kagalakan. Kagalakan ko, O Diyos, sa ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaabang. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasapat. Magpupuri sa'yo. Muli pa kagalakan ko, Diyos. Kagalakan ko, O Diyos, ay ikaw sa ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya sa gitna ng pagsubok. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. Ay magpuri sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo. Sasambahin ang ngalan mo. Kahit binibigilan ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababa sa'yo. Sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan ay okay lang. Magpapiling ka lang. Muli pa kagalakan ko, Diyos. Kagalakan ko, O Diyos, sa ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. Magpupuri sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo. Sasambahin ang ngalan mo. Kahit binibigilan ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababa sa'yo. Sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan ay okay lang. Makapiling ka lang. Ako'y sasayaw sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo. Sasambahin ang ngalan mo. Kahit binibigilan ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababag sa'yo. Sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan ay okay lang. Piling ka lang, makapiling ka lang. Okay lang, ay okay lang. Makapiling ka lang. Okay lang, O Diyos, ay okay lang. Makapiling ka lang. Hallelujah. Yes, lahat ng pinalaya ay magpuri sa Panginoon. Hallelujah. Yes, Lord. We are free, Lord. Malaya, malayang, malayang, malaya. Hallelujah. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya,
lang sa sakit at karamdaman ako'y nilalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay ating nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay ating nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay ating nararanasan. Sumigaw! Sumigaw! Sa galak, ang lahat ng dinala. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw! Sa galak, ang lahat ng dinala. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri, wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Wagas na papuri, wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Sumigaw, sumigaw, sa galak, ang lahat ng kilala. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw, sumigaw, sa galak. Sumigaw, sumigaw, sa galak. Sumigaw, sumigaw, sa galak, ang lahat ng nilala. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw, oh yes Lord, sumigaw. Thank you Jesus. Purihin ka, Panginoon, sambahin ang iyong pangalan. Dakila ka, O Diyos, wala kang katulad. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, come on, people of the Lord. Let's give thanks to the Lord. Purihin natin ang Panginoon. Harapan dapat siyang pasalamatan, awitan. Oh, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Amen, Bakit ba? Pinupuri kita. Bakit nga ba sinasamba ka? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? O hindi natin bakit nga ba? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba? Bakit nga ba sinasamba ka? Bakit nga ba pinaglilingkuran?
Nais kong ibigin ka dahil sa ikaw. Mahal kita, O Diyos, kailan pa man. Ipawitin natin. Bakit nga ba pinupuri? Bakit nga ba, sinasamba ka? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalam mo, Panginoon? Nais ko ibigin ka, hindi dahil sa pagpapala. Nais ko ibigin ka dahil sa hirap. Hindi dahil sa hirap. Nais ko ibigin ka dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, kailan. Muli pawitin natin. Nais ko ibigin ka, Panginoon. Nais ko ibigin ka, hindi dahil sa pagpapala. Nais ko ibigin ka, di lang dahil sa iyong hindi dahil sa himalas. Nais ko ibigin ka dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, kailan pa man. Mahal kita, mahal kita, O Diyos, kailan pa man. Kung mayroon lamang ako sa libong buhay, hindi magkakailahat sa'yo'y ibibigay. Gayon pa man sa'kin ng isang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Muli pa kung mayroon lamang, kung mayroon lamang ako sa libong buhay, hindi magkakailahat sa'yo'y ibibigay. Gayon pa man sa'kin nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Gaya ng dagat, gaya ng dagat.
buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Luwalhatiin ka ngayon at kailanman. Kadakilaan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhatiin ka, Panginoon. Luwalhatiin natin siya. Luwalhatiin ka ngayon at kailanman. Kadakilaan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhatiin ka, Panginoon. Noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhatiin ka, Panginoon. Wala kang katulad. Wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa huling pagkakataon, sabihin natin, wala kang katulad. Wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon ng Diyos, sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad sa habang panahon. Ikaw ang aming Diyos. Yes, Lord, lahat ng mahiling ay magpuri sa Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, oh Lord, pupurihin ka, aawitan ka ng iyong mga nilalang. Yes, come on, people of God, kumikilos ang Diyos kapag nagpupuri tayo sa Kanya. Bumababa ang kapangyarihan ng Panginoon.
Bumababa ang kapangyarihan ng Diyos. Bumababa ang apoy. Bumababa ang apoy. Bumababa ang apoy. Oh, lalarababayan, larababababayan, hallelujah. Oh, hi. Oh, glory, glory. Glory, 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 glory. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord. Woo! Yes, Lord. Purihin ka. Sambahin ka. Luwalatingin ka na iyong mga kilala. Tanggapin mo aming papuri. Tanggapin mo, Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Woo! Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. I can see in my spirit, brothers and sisters, there's an angels surround this place. Narito mga angels ng Panginoon. Kasama natin nagpupuri, sumasamba sa Diyos na buhay, sa hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Kasama natin silang nagse-celebrate. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Lord, for the joy of the Lord is our strength. The joy of the Lord is our strength. The joy of the Lord is our strength. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh God, you alone is worthy to be praised. You alone is worthy to be magnified. Oh Jesus, we exalt your name. We lift your name on high. Purihin ka ng iyong mga nilalang. Hallelujah, hallelujah. Lord, tanggapin niyo aming papuri, ang aming pagsamba sa iyo, Diyos. Salamat sa pagbisita mo sa amin ngayong gabi. Salamat sa iyong pagbaba ng iyong kaluwalhatian. Salamat, Panginoon. Karapat dapat kang purihin at pasalamatan sa iyong kabutihan, sa iyong kadakilaan. You will never stop doing good to your people, Lord. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, sa iyo lamang kami nagtitiwala. Sa iyo kami umaasa dahil sa iyo may kalakasan at may kapayapaan. Yes, Lord. Yes, Lord. Sa aming Panginoong Sus lamang matatagpuan ang kalakasan at kapayapaan. Kay Kristo lang, kay Kristo lang. Oh yes, oh Lord. Amen, amen. Hallelujah. Yes, thank you, Lord. Hallelujah. Kay Kristo lang ang tiwala ko. Kaluwalhatian ko sa bawat tagumpay ay sasabihin ko aking lakas pag-asa ko kay Kristo lang, kay Kristo lang, kay Kristo lang. Sa
Panginoon. Magpasalamat po tayo sa Diyos. Dapat siyang pasalamatan. Ngayon pa lamang, sineselebrate na natin ang kabutihan at kadakilaan ng Diyos. Kaya magpasalamat po tayo sa Panginoon. Bigyan natin ang kaluguran ng puso ng Diyos. Salamat, salamat Panginoon. Amen, amen. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, thank you, Jesus. Thank you, Lord, for your love. Pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan Ang iyong dahilan kung bakit ako'y inilimot inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Yes, Lord. Salamat, Panginoon. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok o kapipitan, ako ay may lalangkaw. Ikaw ay sasan, aking sandigan, hindi mo ko papabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, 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 O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Muling pasalamat, O Diyos. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling mo. Yes, Lord. Ikaw
ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Di sumasamba sa'yo sa kasagaran ng kasi ikaw tunay na nagdarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Di sumasamba sa'yo sa kasagaran ng kasiyahan. Tunay na nagdarama ko. Ang umawit at magpuri sa'yo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa'yo sasamba. O Diyos, purihin ka, nagdila kang talaga. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo sa kasagaran ng kasiyahan. Tunay na nagdarama ko. Ang banal na tahanan, ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Ligayahang di kayang bilhin, sa'yo ko lang nadama. Sumasamba sa'yo sagat sa gara ng kasiyahan. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo sagat sa gara ng kasiyahan. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo sagat sa gara ng kasiyahan. Tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo sagat sa gara ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Tunay na nadarama ko. Thank you, Lord, for the joy unspeakable. Thank you, Lord, sa kagalakan, Panginoon. Hallelujah. Thank God. Purihin ang Panginoon, mga kapatid, lahat po ng mga sumubaybay. Dito po'y daman-daman namin ang kagalakang nag-uumapaw na hindi kayang ipaliwanag. I believe sa inyo rin po mga tahanan, sa ating makapatiran, sa mga anak ng Diyos, sa lahat ng tagalangit na sumama po sa amin ngayong gabi. Thank God, I believe na ang presensya ng Diyos ay inabot po ang bawat isa sa atin. Salamat po sa inyong pakikiisa. At thank God sapagkat napakasarap po talaga umawit sa Panginoon. Ano po? Hallelujah. Amen, amen. So, purihin ng Diyos ngayong gabi. At pasalamatan natin ang Panginoon. Ibalik natin sa Kanya ang papuri, ang pasasalamat, ang karangalan ay para lamang sa Kanya. Amen sa ating pong pagwawakas. Amen. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Ang
kasama o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang puso ko. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Dakilang Diyos, tanggapin niyo ang pinakamataas na papuri. Pasasalamat ng iyong mga anak. Salamat sa iyong pagbisita sa amin, sa iyong presensya. Salamat, O Diyos, sa kagalakang umaapaw sa aming mga puso. Salamat sa kalakasan ng aming makatawang lupa. Lord, ang karangalan ay para sa iyo lamang at walang sinumang pwedeng tumanggap nito kundi ikaw lamang. Lord, pinagpala mo na rin ang lahat ng sumubaybay sa amin pong Thanksgiving night ngayong gabi, Panginoon. Lord, salamat, salamat. Pinagaling mo na rin ang mga may karamdaman at sakit na sa oras na ito'y nakasubaybay, pinalakas mo na at pinasigla na. Lord, I declare and decree, Lord, healing miracle upon their family, their loved ones na may karamdaman at sakit in Jesus' mighty name. Thank you, Lord, for the victory. We give you honor, praise, and glory, Father God, in Jesus' name. Amen, amen. Sa Miyerkules po na umaga, 9 a.m. sa ating devotion at sa gabi rin po na alas 7. God bless you all. Amen, amen.